What's up mga katodo? At andito sa harapan natin ang napakagandang PCX 160 2023. Diba? Solid. Who would not want this bike? This scooter. So scooter gaming muna tayo ngayon kasi baka magsawa kayo na puro na lang tayo big bike. So ito ang PCX 160 2023, ang alam ko 2023 model to. Ang scooter na to ay 157cc if I'm not mistaken, pero 160 siya sa rehistro. Single overhead cam, 4-cylinder. This one is 8 liters tank capacity. Imagine niyo yan mga katodo. So solid to na pang long ride na scooter na to. And isa pang maganda dito na nabalitaan ko, and according din sa owner nitong PCX na to, is maganda ang body positioning sa scooter na to. So as what I've mentioned to you from the previous vlog, if you're more comfortable, then automatic nyan, long rides will never be a problem, di ba? And isa pang addition na ito pala mga katodo is that itong scooter na to ay may 15.8 horsepower. So I'm guessing, no, hindi pa naman natin natatry yung bike. I'm guessing that this bike, hindi na ito maalangan sa mga overtake o mga arangkada. Hindi ka maalangan. And then napansin ko lang, Nissan caliper na rin pala ang calipers nito. Sa harapan is disc brake. And then sa likuran ay disc brake na rin. Naka-disc brake na rin pala mga katodo yung sa likuran. Liquid cooled. Yes, liquid cooled. Alright, so let's head on for our vlog for the day. At subukan na natin itong PCX 160 2023. Alright. Okay, let's go mga katodo. So unang sakay tayo. Let's see. Alright. Yan. So para sa isang cute at maliit na rider na kagaya ko, kahit malaki yung bike, hindi naman pala siya ganun kataas. I'm not sure about the seat height nitong scooter na to, pero as what you can see, medyo tiptoe po tayo. Dalawang paa natin. Actually, hindi medyo tiptoe talaga, pero hindi naman to the extent na sobrang tiptoe talaga tayo. But para sa akin, I'm good with the navigation. Feeling ko, hindi pa natin natatry ito, pero feeling ko I'll be fine with the navigation. So ang bike pala na to is keyless. So andito sa atin yung susi. Isa pa to sa magandang feature ng bike na to, keyless. And then sabi na may-ari, may alarm daw to. So tingnan natin mamaya on how it will work. Okay. So try natin. Ayan. Okay. So start natin. Nice. Okay. So yung dashboard niya, basic info na nandun is naka-indicate na napakailangan ng ipa-oil change. May clock, may kilometers per hour, fuel gauge, average kilometers per liter, and then yung total number of kilometer odometer is 1,310. Batang-bata pa tong scooter na to mga katodo. By the way, yung nabasa ko nga pala, yung average fuel consumption daw nito is around 45 kilometers per liter. So definitely tipid tong bike na to, and it's 160cc. So para sa ganung lakas ng bike, and then napaka sulit niya, probably because one of the reason is single cylinder lang siya, but again, it's still a fuel saver. So okay siya na pang second bike. Ako talaga scooter lover din ako, kasi sino ba ang ayaw ng comfort, di ba? Na pagka nagmamaneho ka. But iba pa rin naman din yung experience ng big bike as a big bike owner. Pero Scoot, I will always have a place in my heart for scooters. Alright? So sa left handlebar, makikita natin yung high and low. Andito rin yung busina. Signal light. Ito hazard ata. Ito, hazard nga. May hazard. Good job. And then itong not sure what this is. Nothing happened. So mamaya i-check natin kung ano yung A na yan. And then ito yung ignition. Seat, fuel. Mamaya check natin yan. Pagasan din natin tong bike na to. Alright guys, let's go. Napakagaan ng bike, oh. Nimble siya. Para sa isang malaking bike compared to
Honda Click, no? Upright positioning. Napaka-komportable niya by far. Medyo tagtag lang yung suspension niya, pero I guess depende rin naman sa tuning. Hindi ko lang sure kung natutune yung suspension nito. Thank you, sir. Arangkada. Panalo. Okay. Iba, dito mo malalaman yung pinagkaiba ng 125 na Honda Click sa itong PCX na 160cc. Panalo sa arangkada. Pagdating sa overtake tayo. Confident kang mag-overtake kasi medyo malakas yung torque niya. So, reliable siya overtaking. Nice. Maganda siya. Yun lang talaga yung suspension unang-una nating napansin. Medyo matigas yung suspension nito. Vibration-wise, medyo ma-vibrate ang motor. Medyo may kiliti moments. May kiliti moments tayo sa alam nyo na. Because of a slight vibration. But tolerable naman siya. Nice. Gusto ko yung arangkada niya, guys. Maganda yung arangkada niya, guys. Hindi ko alam kung hindi lang ako sanay or sanay ako sa mas lower displacement na scooter, pero iba yung arangkada nito. Para kang somehow yung difference, yun siguro yung difference from a 125 displacement to 160, at ang arangkada niya is very good. Yan siguro yung may idling stop siya, guys. So namatay siya nung huminto tayo. So eto siguro yun yung switch ng idle or idling stop niya. Paano itong bike na to, napapaisip tayo kung eto na lang ba ang kukunin natin. Kasi in the future, guys, kukuha rin ako ng panibagong scooter natin. Kasi yung scooter natin sa bahay, si Charlie, ang pangalan ng scooter na yun ay si Charlie. Medyo matanda na si Charlie. So nasa 6 years na si Charlie. And medyo marami nang papagawa sa kanya. Actually, ang naiisip ko ay gusto kong ipagawa, i-upgrade yung scooter na yon, or bumili na lang ng panibago. Ang ganda ng bike na to, guys. Sobrang na-enjoy ko. Ngayon pa lang, kakalabas ko pa lang Sobrang na-enjoy ko na yung bike na to. Okay, suspension wise ngayon, na medyo mabilis yung takbo natin, mas naglalaro na ang suspension. That's weird. Gustong gusto ko ang arangkada, guys. Solid to, mga katodo. Panalo. So medyo cornering din, leaning part niya, medyo okay siya. Ang una kasing impression ko dito ng pagkakita ko, medyo bulky, no? Malaki yung bike Malaki yung scooter Kaya inisip ko ang bigat niya. Braking, panalo ang braking. Akala ko drum brake yung sa likod, pero naka disc brake na pala siya, so all good. Panalo. Ang hindi ko lang sure is kung may ABS ito. I am enjoying it now, mga katodo. Woo! Okay, brake. Okay, nice. Maganda yung front brake and rear braking niya. So isa shoutout ko may-ari ng bike. Maraming salamat, brother AJ Pacheco from Cavite. Bro, thank you so much sa pagpapa-experience sa akin ng napakagandang machine na to. Okay, so napansin ko sa kanya, guys, sa slope running pace, pansin mo yung pagkatagtag ng suspension niya. Pero with this bike, medyo weird siya kasi pagka nag-high speed tayo, medyo walang masyadong tagtag. Hindi ko ramdam. Definitely fuel saver itong bike na to. Good job. Ayos, di ba? It died. Okay. So ito na yung sinabi ng may-ari na medyo may issue daw itong bike na to so hindi daw nagbubukas agad-agad yung fuel cap na ito. So kailangan mo ng piso gaming dito. So isa yan sa nirereklamo nung may-ari. Ayan, oo nga. So yun ang isang problema according sa may-ari, na ang hirap buksan ng fuel cap niya. So I guess sa mga naka PCX owner, guys, please comment kung ano nga bang masasabi nyo. Common ba siya? Common problem ba siya ng mga naka PCX? Please let me know. Guys, so 5.3 ting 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 ting.
And then, may alarm nga to guys, as what I mentioned kanina. So, may alarm siya. Ito oh. So, pindutin lang daw to. Naka-activate na. Narinig nyo? Ayun. Oh, nice. Pero I guess, kung yung mga tipong nasa bahay ka lang naman, tanggalin yung alarm. Kasi alam ko na isa rin yan sa malakas mag-drain sa battery. Okay, so isang additional pa nito guys na nagustuhan ko rin is yung bike na to may compartment. Medyo malaki-laki yung compartment. Although, mag-ingat lang kayo kung bibili kayo na ito and then mamaya may ilalagay kayo dito mga importanteng bagay kasi wala siyang lock. O baka mamaya niyan, may maiiwan kayo, may kumuha. And then isa pa sa magandang feature na ito guys is that meron siyang USB charger. Ayan. So, wala ka ng problema. Sabi ni AJ, yung may-ari, yung USB charger daw nito is built-in na talaga nung nabili niya. So, that's a plus. And then, tingnan natin sa seat. Ang seat nito guys, namangha ako. Ang laki. Ang laki, di ba? Siguro kaya isang full face helmet dito at mga 10 kilong hotdog. Okay guys. So all in all, masasabi ko lang, napakaganda ng motor na to, ng scooter na to. Meron ngang mga minor issues. Para sa akin na masasabi kong mga minor issues na yun compared to the benefits that you're getting out of this bike. The comfortability, the body position, yung pagiging nimble niya, the braking system is very good. Fuel consumption is very efficient. Weight ng bike, hindi siya inconvenient. Torque ng bike, andun. Horsepower, 15.8 horsepower, hindi ka na maaalanganin. So all in all, maganda yung bike na to. Kahit nasabihin natin may mga minor issues sa suspension, may mga minor issues sa fuel cap and sa ignition, but those are for me just minor issues. I would say that those issues are just really minor apart from the tons of benefits na makukuha mo dito sa bike na to. Akin lang yun guys ha, ako lang naman yun. Alam ko yung iba medyo OC about it, pero para sa akin, comparing to the performance of the bike, comparing to all of the benefits that you're getting out of the bike or out from the bike, okay na okay siya. Hindi ko na iindahin kumbaga yung mga minor issues niya. So if you're gonna ask me kung worth it bang bilhin tong PCX 160, I would say yes. Yes, definitely. Alright, so once again, maraming salamat mga katodo sa inyong panonood. For those who are not yet subscribed, please do subscribe to our channel. And mga katodo, wag nyo rin pong kalimutan na i-like, share, and comment nyo na rin itong video na to. At para sa mga nagbabalak na bumili ng PCX, guys, I hope makatulong to sa inyo. And mas maipag-isipan nyo at makapag-decide kayo kung talagang para sa inyo or kung gusto nyo talaga itong scooter na ito. So, hanggang dito na lang muna siguro tayo mga katodo. Once again, I'm gonna leave you with a beautiful saying na kapag ka ikaw katodo nangarap ka or kung sino man or kung ano mang pangarap yan, huwag mong kakalimutan. Sipagan mo, kilusin mo, at itodo mo. Peace out.